Hello guys! Welcome back to SCENIC Life Adventure. Ngayon, tuturuan ko kayo kung paano mag-apply for monetization sa YouTube. So, kung malapit na ma-monetize yung channel nyo, malapit mo na ma-meet yung requirements ni YouTube, panoorin mo to. Or kung talagang excited ka lang talaga katulad ko noon at naghahanap ng mga videos about dito pero wala ka makita, panoorin mo to. I'm going to walk you through the process, the steps, at saka kung ano-ano yung mga dapat yung i-fill up. So, let's do this! Marahil kayo nagtataka, bakit pa ulit-ulit na nakikita niyo sa display, guys? I just want to point out na less than 24 hours approved yung application ko for monetization. And I wasn't expecting na ma-approve siya ng ganun kadali because lahat na nakikita ko sa YouTube ngayon, whenever I search about monetization, guys, medyo matagal talaga. At saka sinabi na din dyan, in-indicate na din dyan when nag-apply ako na it might take days yung approval. And of course, guys, kung gusto mo nyong malaman yung mga tips at kung ano-ano yung mga ginawa ko, kung paano na-approve ng ganun kabilis, of course, we will tackle that in our next video para hindi na masyado mahaba kasi ang dami kong sinasabi. Alright, guys, so don't forget to like, subscribe, comment, and share. So, you will be notified at saka matulungan nyo din yung iba. Kung kailangan nila some of this information, of course. And hopefully, makatulong din sa inyo ito. And thank you sa mga nag-support at subscribe to my channel. I appreciate you guys. Into our browser, log into your YouTube account. Make sure that it is on desktop mode. If you need tutorial kung paano iset sa desktop mode, comment lang kayo and we will prepare a video about that. And laging so, yan yung mga videos ko, guys. Hindi yan consistent na every week ako nakakapag-upload, especially noon. So, dito tayo sa monetization. Click the $sign and apply now kung nakapag 1,000 subscribers na kayo and 4,000 watch hours, which was the requirement. So, dun muna tayo sa first step and then we have to read the terms and condition and then we also have to approve or we have to say yes to the dress. Iba pala yun. So, next step naman dyan is yung sa Google AdSense. So, makikita nyo dito. Yung first step, guys, huwag kayo mag-alala, mabilis lang siyang matapos. So, pwede na kayo agad mag-start sa second step. Pero mag-wait pa rin kayo ng kaunting time. So, second step kasi natin is yung Google AdSense. So, nag-abiso sila na it might take some days to finish para kayo makaproceed sa third step. So, at some point, naisip ko, baka expire na, natapos na sa 1 year yung YouTube channel ko, tas hindi pa rin ako na-approve. So, hindi naman ganun katagal. Hours lang naman. And then, pagka umaga, nakita ko, approve na siya. Like, approve na, lahat. Kasi, from second step, pag na-approve ka doon, automatically proceed na siya sa third step. So, i-check na nila. Yun na yung mga time na i-check na ng YouTube yung mga videos mo, yung mga titles, tags, yung metacognition. Joke, hindi ko ano nga yung term? Metaphysics ni meta-context pala, guys. Meta-context. So, yung mga tags, titles, mga hashtags, ganon. So, yan, guys, yung second step. Ask kayo kung may Google AdSense na kayo o wala. Actually, guys, pwede kayong mag-create kahit hindi pa monetized yung channel nyo. May mga informations po na nagsasabi na pwedeng
apply kahit hindi pa eligible for monetization, like hindi pa na-reach yung 1,000 subscribers and 4,000 watch hours. Well, makikita nyo po yan sa inyong YouTube channel. Check nyo po yung eligibility and makikita nyo po doon kung pwede na kayong mag-live, kung pwede na kayong mag-create ng Google AdSense. But in my case, hindi pa po ako gumagawa. Yung time lang po na eligible na ako sa monetization, yun lang din po yung pag-apply ko. Ito guys, yung pambungad ni Google AdSense. So, we need an email and the link of our YouTube channel. So, yan. So, i-redirect na tayo. Then, select our country and other informations like that. Basahin na maigi ang terms and conditions kasi mag-agree or disagree kayo dyan. So, pag disagree kayo, of course, hindi na kayo makaka-proceed. Joke. Oo. So, yan. Meron na tayong parang ID. Ganon. So, may information dyan, yung account. So, you have to fill up naman yung mga address. Yan. And then, redirect na naman kayo. And then, accept association. Yan. And then, after that, makikita nyo in progress na siya. So, depende na yan kung gaano katagal yung pag-process. So, ayan na. Tapos na yung step 2. Makikita nyo naman dito yung step 3 in progress na. Automatic na yun siya, guys. So, makikita nyo dito how to inform your YouTube channel. Click learn more. So, pwede siya sa video advertising and super chats. So, yan. Yan yung information. And, of course, yung other ways na to earn kasi may mga din siya, requirements ng numbers of followers or subscribers. Ganyan. So, yan na. Monetize na tayo. And if you want more, subscribe. Thank you.